So, hello guys. So, ito nakabili na tayo ng um, fuse. Ayan, nakabili na tayo. So, try nating titestiran tong yung luma tsaka yung bago. So guys, pag-compare natin. Ito naman, ayan guys. Ito, try nating testiran tong ano. Uh, Yan, try, di ba ito yung luma? Okay. Yan guys, para makita nyo kung ano yung pagkakaiba. So, yun guys, ito yung luma, di ba? Yan, wala ko nakukuhang resistance. So, ngayon guys, yung isa. Doon naman tayo sa bago. Ito yung bago natin guys. Yan. Yan. Ayun guys, may nakukuha tayong resistance. Yan. 5.0. Diba? Yung dun sa isa guys, ito yung bago natin. Ngayon, ito yung isa. Ito yung luma. Yan. Yan guys. Wala talaga. So, ibig sabihin, may problema to. So, kaya ayaw gumana ng ating electric fan. Dahil nga dito, naka-open na siya. At wala na tayong makuha ang resistance. Kaya ito guys, papalitan na natin. Ito na yung palit natin yung bago.
ayun guys, so subukan na natin, iba kanina tinester natin to, tapos sa 1, 2, 3, tinester natin yan, wala tayong makuha ang resistance. Pag ito naman tinesteran natin, meron, kaya ang gagawin natin ngayon, testeran natin to, ang common. Tapos dito sa 1, 2, 3, kung mayroon na siyang resistance. So ayun guys, yan. So may nakukuha na tayong resistance. Laglag pa eh. Yan. Yan, meron tayong nakukuha resistance. Pero kanina wala tayong nakukuha resistance guys. 169.6. 169.6 tapos sa isa ito 156.9. So guys, sa pag-tester natin na to, malalaman natin dito yung alin yung 1, alin ang 2, alin ang 3, kasi doon tayo magbe-base doon sa resistance na atin makukuha ngayon. So alamin natin dito kung halimbawa hindi nyo pa alam yung pinaka 1, 2, 3, pwede nating testeran yan. Doon natin malalaman sa tester kung alin yung mas yung 1 at saka 2 at saka 3 yung sa speed niya. Ito guys is 164, 163, yan, 163.9. Tapos yung isa 169.2. Dito 156.7. Ibig sabihin niya guys, ito sa tatlo na tinestiran ko, ito yung pinakamababa. Yan. Yun ang pinakamababa, 156. Ibig sabihin ito yung number 3 natin. Ito yung speed niya. Sa number 3 ito. Tapos yung number 2 natin, is 169, itong isa 182. Ibig sabihin ito yung number 2. Yan. 164. So speed 2 siya. Ito yung number 2 niya. Tapos yung number 3 niya is ito 173. Kasi mas pag mataas yung resistance niya, doon mo malalaman na is number 1 siya. Tapos pag halimbawa alin doon mas mababa sa tatlo, yun ang number 3. Sunod-sunod lang yan guys. Doon mo malalaman kung talagang alin ba yung number 1, number 2, number 3. So guys, okay na guys. So ayan na guys, nagkabit na natin. So nagkabit na natin yung fuse. So ngayon guys, simbolin na natin, kakabit na natin sa pinaka-housing niya para malaman natin kung gagana ba siya.
guys. Yan. Tapos, kabit natin to guys. Ayan. So ayun guys, ito ikakabit na natin yung ano,
Yung pinaka-cover nito. So, kailangan lang natin itama ng ayos yung pinaka-guide niya. Hindi mo naman siya itama. Yun, itama na natin ng ayos. Nice. Kailangan na natin yung ito na yun.
So ayan guys, nitaman natin ng ayos. So, testingin muna natin. Yan. Ayan na guys. Ayan guys. So naging success yung pagpalit natin ng ng fuse sa yan. Umiikot na siya. So kanina wala talaga. Yung nangyari, open na yung fuse. Number 1 yan, tapos ito yung 2, ito yung 3. So guys, mamaya lagyan natin ng ng pinaka-panya. So guys, kakabit natin tong lock nito para matesting natin. Yung lock natin pang
Ayan. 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 Medyo mahirap lang siya ikabit. Oh shit, yun. Ikabit natin. Okay, pumasok. So ngayon guys, kukuhanin ko lang yung mga pan. So ayun guys, ikabit na natin to. Ayan. Nakapan niya. So ayun guys. Ayan. So okay na. Palitan ng fuse resist. So sa ngayon, testingin natin. Ayan guys. So ito, 1. Yan ang pinaka 1 niya guys. Ayan. So ito yung sinaksak ko na wala kang marinig na ugong, pero ang nangyari dun sa troubleshoot ko, may putol siya yung fuse is open na. Yun, pinalitan ko. Pinalitan ko siya kanina. Bumili ako. So ayun, okay na guys. Number 2. So okay na. Dalawa na yung repair natin. So may isa pa. May 3. Lakas. Ayan guys. So okay na tayo guys. Ang isa na lang papalitan. Ang problema ng isa, capacitor lang yun guys. Papalitan natin kasi yung capacitor niya. So parang bloated na. So kailangan natin i-replace ng capacitor. So sinama ko lang kanina siya dun sa pagbili ng piyesa. So sa ngayon guys, isa na lang ulit kung i-repair natin. Isa na lang. So dalawa na lang i-repair natin. So nakadalawa na tayo. So ito guys, yung pangatlo. Ayan. So nakita ko kanina bloated na yung capacitor niya. So kailangan natin i-replace ng capacitor kasi actually ang capacitor niya ay mas mahalaga din ng capacitor kasi yun ang ano sa kanya sa starting, sa speed, tumutulong din yan. So napakalaking mahalaga yung capacitor sa electric fan. So ngayon guys, ito na, nakabili na akong capacitor. 1.5 microfarad tapos 400 volts. 400 volts
easy. Ayan guys. So, ang gagawin ko dito guys, hinang na lang natin to guys. Ayan, hinang na lang natin to. So, may problema pa tayo. Yung sa ano niya, may ano, basag na. Ayan guys, oh. Naku. Yung pinaka-gear niya, ayan, kikita nyo naman, default na. So, kailangan din natin palitan. So, hindi ko napasama to sa binili kaninang pyesa. So, baka bukas ko pa ito mabibilang ng pyesa kasi siyempre, ano oras na magsasarado na yung mga shop para dun sa mga electric. So, alamin ko pa kung anong tatak nito kasi hindi malaman kung anong tatak nito eh. So, try muna natin palitan yung kapasitor. Tapos, try natin testing. So, ganun lang kadali pag mag-repair tayo ng electric fan. Titingnan natin, troubleshoot natin muna kung ano ba yung dahilan ng kanyang stack up. Tapos pag open ng fuse resistor guys, ang sa tingin ko dito sa isa doon sa nag-open ng fuse resistor, either walang pahinga yon 24 hours nakababad. Dapat kasi ang electric fan hindi natin ginagamit ng 24 hours, kahit pa paano dapat pahinga ng isang oras, kahit pa paano yung pinaka winding niya lalamig, kumbaga mababawasan ang init. Tapos after 1 to 2 hours na pahinga, pwede na ulit gagamitin.
So ayun guys, ayan, nagkabit na natin yung capacitor niya. So ang gagawin natin dito guys, testingin na natin. Shit. So guys, hindi ko pa pala naikabit tong ano niya. So kailangan ko muna ikabit. Bukas may kulang pa tong bibilhan na piyesa eh. Ito. So ayun guys, naano na natin. So tatapakan na lang natin. Yan. Tapos kabitan natin ito. So dito sa
Baliktad. So, ayun guys. Ang kulang na lang nito is ano. Ayan, tingnan mo yung gear niya. Gear na lang ang kulang nito. So, kailangan natin bukas. Tingin ko bukas ko pa ito magbibila ng gear eh. So, ayun guys. Testing muna natin to. Ayun. Umiikot na siya guys. Ayun guys, napapansin niyo umiikot na siya. So, hindi lang siya makaikot ngayon kasi makaano siya kasi wala siyang gear eh. Yung sa rotation niya guys. So, ganyan na lang siya. Tapos ito yung yan, ito yung 0 is yung 1, 2, 3. Yan. So, kakabitan natin ng ano guys, ng fan para malaman natin yung pinakaikot niya. So, kuhanin ko lang yung pan guys.